guys, what's up guys? Bilang ka-oras kay New Year na. So first of all, before 2020 ends, ito nang salamat ko kay napalitan na itong tripod. Basta gamit rin, gigabot. So kana medyo di ko mag-edit na ni sa akong masulti lang kay thank you sa tanan mga parts of 2020. Yeah, even though it's a tough year and daghan din ito buong year samot na nag-COVID, basta daghan pa. Salamat ko throughout this year na support na ko, friends, ako'y bago friends. Pandemic daghan kinig na itabo ay bisa daghan kay negative things nga nahitabo karong year or lagi po nindot nga nahitabo nako sa akong life ron gani safe ang pamilya. So tanang nikuan sa akong YouTube pag YouTuber na ko, YouTuber daw salamat jud nya. So ito ay gambot ng parayon baba ko or nakoy bagong content ako ba gitara baba ko ako ba parayon ba ko pag YouTube basta na ko kuan nya balik ko. Salamat jud sa naka-subscribe na ako. Oy, subol bago rin ko tupire. Ganina ko. Ito, salamat sa nag-subscribe. Bisa na. Ito, salamat jud kay uban ako po chat to no kay karong ka-chat na nakuut. Di ako mo nagani ko subscribers kay tungod nang sig-chat ako. Hi, pwede mga tana. Sunod mag-post ko video about sa akong self para makaila jud mo more about na po. Yeah, salamat lagi. Sorry jud sa akong mga sala Sorry jud Sorry. Chat ko pa-subscribe yung mga uyab. Bisan pa-subscribe ko. Ito, kung gagawin ito ako. Salamat jud Pero sorry jud nga. Sama-sama ninyo. Dente, magsamok-samok pa ko ninyo. Magkabalaka. Okay? So, thank you again sa akong mag-support sa inyo. Support ninyo, supportive yung bisan mo kay ayo. Ito, sunod tuig kay din ako mag-aim og daghan kay subscribers kay ano lang akong kuha na sa video sa so thank you thank you sa akong family yung sa family ng palitan ng tripod microphone sa panadina. Thank you juga ya. Ito okay naman guys nya paminaw mas mga motor niya ano ito thank you nya early din ni Balocos dapat mention din na ako kay manay tabang din ako nagpa-gaan sa akong loob ng padayon sa YouTube. Ambot lang lagi sunod to padayon ako. Salamat you guys. I love you. Happy New Year. Ay, sa mo subscribe di ay. Subscribe mo ayog unsubscribe na subscribe mo ba para makapagana sa nako ba ha ito subscribe ito if my video or my channel is worth it for that subs. Yeah guys, and happy new year. Hope that sunod tuig nindot na nga tuig para nato tanan sa makaklase no me ako gaming ano klase basta hope that 2021 would be better or best year for us. Yeah